Mo ko'y naga mga karagi daw kay excited na ako mga kawarig pa rin bitak na pag daw kay punggoro ni mga kawarig di ako makikilala na daniyan damo kasi mga kawarig mga pimple so may da nga din nag-suggest na pinaka maupay na magpuan mga kawar mag-renovate hinawong na mga ruba-ruba di lang ay na Royal Flush Beauty Hub mga kawaray located lang kuha na ito bang Hotel Tacloban so yun na Royal Flush Beauty Hub Tacloban branch line ni mga kawaray isang tara no pagpa-renovate kita aton nawong na punggoron tara. Hello, sir. Good morning po, ma'am. Good morning po, sir. Welcome. Morning, okay naman po magkano. May dahin na conscious kasi ako. Warak sa labutan na Royal Flush Beauty Hub. May da na service yun. Service yung tingin gusto, sir. Yes, Sir, para yung sir, ako marirecommending. Since may mga dark spot ka, tapos may mga pimple marks ka pag ihap, ngayon may mga bakas ng kahapon ka pa. So ako yung recommend mo, sir, is Anamon Ultimate King. So ang iyan potion is may niya facial with diamond peel, as well as may niya manicure ng padigap, sir, ng foot spa. Tapos, sir, insert natin ang black daligap, sir, para matanggalan natin mga pimple marks, sir. Ako tak marirecommend mo. Since may mga bakas pa tayo ng kahapon, sir. Pwede ngayon ma-renovate na ako na kung may pag-asa pa nga na makauyabit Valentine. Kawari, adi lang nga na Royal Flush Beauty Habit Secreto para makauyab kay. Sir, may pag-asa pa ito, sir. May dapa nga mga kaw. Sanglit pagpa-renovate na kita, adi nga hindi ma'am. Kaya't mag-aayos at kuha. Din sir, may da kami esthetician, sir, na magkakapatay. Kasi ko ma'am. May dapa nga yung mga kawari, di nga hindi ma'am nakakita. Din po. May da... Adin ang esthetician, sir. Amos makakapatay mo, sir, para pausahin na imo na mo, sir. Hi, sir. Good morning. Morning po, ma'am. Hi. Ma'am, ano net paraan para kumuhan ma'am? Kay bagan para akon di adak nakakauyab, daratak na pungguron. Ay, kabarak ka kayo. May mga daragat din. Tatawan. So, balitaw. Sige, sir. May nakita himon, haimo ha. Mag-facial kita. Facial, then magba-black dan kita, haimo. Di lang ang mga kawaray sekreto, grabe mga kawaray. Sanglit, kadi na ka mga kawaray, kadi lang ang sekreto para ka gumapo, musay, tanggalan ng dark spot, white spot, punggod, uga na punggod. Di lang ang mga kawaray, di may guhutol atubangan na Royal Flush Beauty Hub mga kawaray. So, ano pa tinulat mga kawaray? Tara! Renovate tamit aton na wong. Para matanggal yung mga dead skin. Diba may mga beads, medyo matarong yan. Uy, ka kanina yung cellphone. Bagaman margarin. Facial scrub line. May da $200. Wow. $200 pera ito. Pero ito. So, amo na steaming ha.
Oh, saan ang birthday niya? Buwas pa mga ako, Ashley, kasi naubusan. Kakulog ako kasi so buwas na. Pwede kami. Bawa. Wala. Sige, start kita. Ano, mga kawaray, lanaway na ano ka mo akon. So, human na kita mga kawaray, hanaton kuan kuan hanaton rap road na nawong yan na matadong na. Nagdira-diretso lang ani dito pag ayad nira kay kuan, wala man ako irong mga kawaray. Flat man mga kawaray, asya madali lang mga kawaray. Kay diri no nasugod. Kay kuan na kasi nakon. Pero kanina sa makubak makikita niyo damon akon punggo, damon ugan ako na punggod ngan white head ngan kuan black heads pero yan na wari na naman karay kay amo sugad dito magkuan royal ano ini royal flush mga kawaray sugad dito itira serbisyo nga di mga kuan ini nga di nila tatubang go hotel na kuan makikitan mababago na timnawong mga kawaray sanglit ka din na ka mga kawaray nganit mga candidate, mga staff, mga approachable, ngan dila maamo mga kawaray. Maghusay kaya mga kawaray. Saglit pasyada na kamo. And barato lang tira serbisyo ngan. Hindi ka mo kuhan mga kawaray kay kaya baguhon iti yun na bisa na no klase man ito, dagkot punggod man or good tea. Mababago iton mga kawaray. Saglit pakali na kamo royal flush mga kawaray. Ayaw na kamo pa or-orhe. Ay kita ako nagtila ako kay di ko gusto magkuanan ba magasgasan taktil sanglit magkukuan ako nga to daw magtitil lang mga kawaray kay sugad dito tira kuan kanina lagay-lagayon ini mauli ako masinaw-sinaw pati taknawong pati taktiil sugad dito it service royal flush mga kawaray sanglit inhikayat ko kamo na mga kawaray na pakadi na kamo para baguhon na yung mga nawong kung dati anak ko nawong kuan rap road yan na plat na mga kawaray kay gin planchan tipo ay da mga kawaray sugad dito ira so damo nga salamat mga kawaray and babay mga kawaray.